Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may maseselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Narito na ng ating pagkatutukan ngayong Miyerkules sa Abot Kamay na Pangarap. Dito naman na kinausap ni Carlos Benitez itong si Lynette dahil ang gustong mangyari nito na magbakasyon daw muna sila upang matakasan nga ni Carlos ang kanyang krimen na ginawa. Subalit nang makasakay na nga sa kotse itong si Carlos, dito naman napansin ni Carlos ang cellphone dito ni Irene at may tumatawag nga dito at walang iba kundi itong kanyang kaibigan. At dito na nga nag-aalala ng husto ang kaibigan ni Irene na kung bakit hindi daw niya ito makausap at makita. At ang paalam nga nito nung ito'y nag-ausap silang dalawa ay sinabi ni Irene dito sa kanyang kaibigan na pupuntahan niya nga di umano itong si Carlos Benitez. At dito naman na kinakabahan itong si Carlos dahil ang gustong mangyari ni Harry na puntahan itong si Irene upang makausap at makilala. At ang sabi naman ni Carlos na hindi na daw kailangan puntahan at makilala pa ni Harry ang babaeng ito dahil matagal na nga raw niyang hinihiwalayan at doon pa ito sa US nang sila'y magkahiwalay. Samantala, hindi naman mapakali itong si Lynette hanggang sa may nakita nga siyang pabango at nakilala niya agad at ang amoy nito dahil ipinakita nga ito ni Irene dito sa Eastridge nung ito'y nagkabungguan ng dalawa. At dito naman naghihinala rin itong si RJ sa ikinikilos dito ni Carlos na parang kakaiba at parang may pinagtataguan. At dito naman na sinabi ni RJ kay Michael na dapat daw niyang makita at makausap itong si Irene dahil alam niya na may mga nalalaman daw itong sikreto dahil nung ito'y huling mag-usap si RJ at si Irene at dito niya sinabi na mas marami pa daw hindi alam itong si Lynette sa kanyang asawa. At ang gustong mangyari ngayon ni RJ na makausap ngayon itong si Irene upang masagot ang lahat ng kanyang mga katanungan. Sa kabilang banda, tila naghihinala na rin itong si Annalyn sa mga ikinikilos nga dito ni Carlos dito nga sa kanilang bahay. At dito naman ang gustong mangyari ni Chang Susan na kung gustong malaman talaga ni Lynette kung ano ang tinatagong sikreto ng kanyang asawa ay dapat susundan niya daw ito kung saan man magpunta. At dito nga napaisip itong si Lynette na baka tama nga itong kanyang Chang Susan na baka kinakailangan na nga niyang kumilos dahil sa daming ang sikreto na itinatago nga ni Carlos sa kanila. At nagulat naman ang mga ito nang may mapanood nga sila sa balita at natagpuan nga daw itong katawan ni Irene na wala ng buhay at itinapon nga ito sa basurahan. At dito nagulat si Lynette nang makita nga ang larawan dito ni Irene lalo pat naaalala niya ang pabango nito na kanyang natagpuan dito nga sa loob ng CR. Kung saan ay tila tumitindi na ang kanyang paghihinala dito kay Carlos na baka nanggaling si Irene dito sa bahay ni Carlos at dito naman nagkaroon ng kaguluhan. Kaya agad na kinausap ni Carlos itong si Lynette na hindi daw siya nagiging tapat at nagiging mabuting asawa sa kanya. Kaya agad naman na ipinatawag ni Lynette itong kanyang anak na si Annalyn na dapat may mapanood niya itong sa balita. At nagulat ang mga ito na kung kailan lang ay nakausap nga nila itong si Irene at sinasabi na naging ex nga daw ito ni Carlos. At kung ano nga ang dahilan na kung bakit ito natagpo ang wala ng buhay sa basurahan pa mismo. At dito naman na tila kinampuhan na nga itong si Carlos na baka ay siya ay magpagdududahan ng mga ito. Lalo pa sa kanyang ikinikilos ngayon at nakita nga nila Josa at Susan na unang huli na nakausap ni Irene na itong si Carlos sa Eastridge dahil sinamahan nga ni Chang Susan at Josa ito na magpa-check up doon. At dito nga nakita kung papaano kinumpronta ni Carlos itong si Irene. Kaya yan naman ang ating pakatutukan at aabangan kung ano nga ba ang posibleng gawin ni Carlos Benitez upang maiwasan itong krimen na kanyang ginawa dahil sa ngayon tila kabado na nga ito na baka mabibisto siya at makukulong sa kanyang ginawang krimen. Yan po ang ating pakatutukan. Mamaya, dito lamang yan sa Abot Kamay na Pangarap.